guys! Welcome back to my channel, and for today's video, i-test natin yung Pond's Magic, Age Miracle BB Plus, Age Miracle BB Plus, Anti-Aging Expert BB Cream, tapos yung in a shade of beige. Beige yung shade. Para hindi na tayo paulit-ulit sa description and comment box below. Beige yung shade. Beige. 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 Dalawa lang yung shade na available and beige yung kinuha ko. So, may SPF 30 PA++ siya. With Intelligence Pro Cell Complex Cover Formula. So, maganda yung coverage daw, nakaka-reduce ng wrinkles, fine lines, and age spot from within. And instant natural looking skin. Recommended nila is use every morning after a day cream. So, hindi instant to yung magre-reduce yung fine lines and whatsoever regarding sa Age Miracle nila. More on, matatest natin kung okay ba siya for combination oily skin. Kasi combo, ito yung oily skin ko. Yan. Then, ito yung dry. Pero may mga times na pagka yung panahon medyo dry, talagang lalabas yung dry skin ko dito na nagbabalat. Ganon. Yun. So, kaya everyday ang ginagawa ko, may serum na akong nilalagay sa ilalim. Tapos, moisturizer. Then, after that, nagpa-primer pa ako. So, yun yung ginawa ko nung bago ko ilagay itong makeup. Insert ko na yung clip na naglagay ako nito. So, just keep on watching.
Hi guys, so time check muna tayo. It's 7:30 na. 7:30 na ng gabi. So, pasensya na kung medyo oily ako dahil tatapusin na natin yung video ko regarding this Pond's na Age Miracle BB Plus. Sorry kung medyo maingay sa labas. Gamit ulit ako ng Clean and Clear Oil Control na film para mag-blot. Para malaman natin kung meron pa bang lumabas na oil after nung blot ko kaninang around 5. So, after 2 hours, nag-oil up pa ba ako? Ilong pa lang eh. Grabe. Yung T-zone ko talaga, sobrang oily. Tsaka yung sa dito, nawala na yung tinetest kong lipstick, itong Careline. Yun, may kulay ulit. Okay, tuloy lang ang vlogging. Okay, so for availability nito guys, mabibili nyo to sa any Pond's store na available naman sa mga malls natin, sa Watson's, drugstore, tapos Landmark, yan. Marami silang stalls actually. Basta may beauty section. Wait lang, nangati yung legs ko. Tapos nakita ko yung stuffed toy ko. So, madali lang siya. Sobrang reachable. Available din siya sa Shopee and sa Lazada. Basta check nyo lang under Lazada Mall and Shopee Mall dapat siya. I think itong Pond's is under Unilever na shop name sa Shopee, pero hindi ko sure kung same din ba sa Lazada. Anyway, for buildability guys, hindi naman siya super nagbi-build up. Although, naka-cover naman niya like yung under eye. Naka-cover, sorry, medyo maingay talaga. Naka-cover naman niya yung initially, yung mga gusto ko itago, like itong under eye, na dark circles ko. Also, yung mga blemishes ko, yung mga mark. Naka-cover niya initially, pero hindi nagtatagal, like super saglit lang. O nga pala, bago ko maglagay nitong Pond's na BB cream, meron akong nilagay sa face na Pond's Age Miracle. Ito, nilagay ko to. Pond's din siya, Age Miracle Double Action Serum. Dalawa kasing serum meron ako na nilalagay ko before the moisturizer. Ito, salin-salin araw-araw. Nagkataon na ito yung nakuha kong, hindi ko yung sinasadya na partner na Age Miracle. Pero hindi naman din siya nakatulong for today sa mga nangyari. Sobrang, guys, hindi siya lightweight. Yun yung unang-unang gusto ko talaga sabihin, kahit hindi siya. Meron kasi ako listahan dito na dapat kong i-rate based dun sa kanyang. Ito yung mga criteria na kailangan ko sabihin yes or no ba sila, yung mga rates ko. Kaso, yung lightweight is medyo nasa dulo na. Pero yun ang gusto kong unahin. Nasabihin sa inyo na hindi talaga siya lightweight. Hindi siya, grabe yung oil ko. Alam nyo guys, since parang 2 weeks na akong gumamit ng serums ng Pond's na tapos nun, nilalagyan ko ng moisturizer, tapos naglalagay din ako ng primer. Kapag tinetest ko yung ibang products na foundation or other BB cream, hindi naman nangyayari na ganitong sobrang lagkit sa face. Especially na malamig yung panahon ngayong araw na to. Nagtataka ko bakit sobrang oily ko, ganun. Tapos kakatapos lang ng regla ko. Usually, di ba, matiwasay dapat muna yung mga araw na yon kapag kakatapos lang ng regla mo. Pero, hindi. Sobrang oily ko ngayon. Naging oily ako dun sa product na tinetest. Okay ako gamitin yung mga other products aside na tinetest natin ito. Kapag ginagamit ko yung concealer na to, yung sa Sacelady, okay lang siya. Hindi siya yung super lagkit na ang bigat sa face, hindi. Hindi ako sanay na parang, itong lately, itong mga Pond's na tinetest ko na BB cream, mabigat siya sa face. Tapos 8 hours ako sa office. Pero hindi, except ngayon. Kahapon, Pond's din yung tinetest ko. Medyo mabigat din siya sa face. Tapos, ito, Pond's ulit. Pero ngayon kasi, early out kami kasi November 1. Medyo naaway yung boss namin. Gusto niyang pauwiin. Pero hindi naman ako under sa BPO na company. Medyo hindi siya lightweight. Nakakaambigat. Napuno ko na nga. After 2 hours, nagmantika ulit ako. Nandito lang ako sa bahay. Wala masyadong ginagawa. Nanonood lang ako ng How I Met Your Mother again. Like 3rd time. Sorry, maingay. 3rd time ko na ata itong pinanood. Tapos yun. Nagpapahinga lang talaga ako ngayon. Hindi nga ako nag-edit eh. So yun. Nandito lang ako sa higaan ko. Nonood. Ito, puno agad yung isang blotting sheet actually. Madaming oil akong sinisikret ngayong araw na to. As in. Nakatapat naman sa akin yung electric fan, nakatutok yan. Bakit? Ba't ganun? Feeling ko dahil sa product, hindi ako siguro hiyang. Hiyang ba yung tamang term? Wala naman akong allergic reaction or something. Medyo oily lang talaga ako sa kanya. Tapos yung coverage niya, hindi siya super full coverage. Kita nyo naman yung
ano ko tinatago ko kanina. Hindi ko alam pagising ko ngayong araw na to may ganyan agad ako. Yan yung tinatago ko talaga ngayong araw. Pero kalahating araw pa lang nagpapakita na siya ulit. Hindi ko alam kung tigyawat ba yan o kagat or something. More on light to medium lang siya. Tapos yung blendability, okay naman yung pagkaka-blend. Mas preferred kong applicator is yung sponge or wala lang talaga akong mahaling brushes. Hindi ko pa natetest yun eh. Yun yung kay Michelle D. Next is, matte finish ba siya? Hindi. Sticky siya. Actually, kung hindi ko pa nga siya sinet, siguro sobrang lagkit. Mas mabigat pa sa feeling yung pakiramdam kung hindi ako nag-set ng Pond's Magic BB Powder. Yung Pond's Magic BB Powder, trusted ko rin yan. Na lagi ko, kung nanonood kayo ng channel ko, lahat ng channel ko, yun yung pinag-set ko kung foundation yung tinetest natin. Okay, so may oil control ba siya? Wala siyang oil control. Hindi ko ganun. Bakit kasi dito nilalagay sa, pwede naman dito yung resibo. So, walang tinatakpan. By the way, price point pala nito, 499 pesos. May kamahalan siya. Kapresyo na niya yung mga foundation natin na nasa magagandang pumps na nalalagyanan. Na drugstore siya. 500 pesos. Nabili ko to, sale kasi. So, from 499, 349 ko na lang siya nabili. Medyo malaking bawas din nakuha ko. Hindi ako bumibili ng mga ganito, tapos BB cream lang, konti lang yung coverage. Mahalaga din kasi sa akin yung coverage eh. Tapos, pangalawa, oil control. Ayun eh, kaso parehas silang fail under this product. For me, kitang-kita may titanium dioxide sa ingredients. Nasa taas lang ng presyo. Isa siya sa mga nauunang ingredient, pero sobrang oily ko. Walang kinalaman yung serum and moisturizer and may primer pa yun. Kahit gusto ko lang matest kung okay ba siya with primer. Kasi gusto ko talaga yung lapat ng BB cream or foundation is sobrang smooth. Na to the point na ma-hide niya, mabablur niya yung malalaki kong pores and yung mga texture ng face ko. Hindi niya, lahat yung negative talaga. Hindi naman naka-apekto yung other products. Kasi lagi kong ginagamit din yung mga nabanggit kong products daily. Tapos bakit nung ginamit ko ito as a pinaka-cover or mask? Bakit ganon? Sa kanya lang nangyari. Tsaka dun sa isang tinest kong BB cream din ng Pond's. Ito, dalawa na yung natetest ko guys. So parehas silang hindi lightweight. Bukas itetest ko yung nag-iisa na lang na BB cream ng Pond's. So tatlo kasi yung meron. Hinuli ko yun kasi Sabado bukas. So wala ko ibang pupuntahan kundi simbahan. Kasi yung shade na nabili ko online sa Shopee, light yung binigay. Hindi ako nagbabasa. Light pala yung binibenta, hindi beige. So, may dalawang shade nga para to. Ito yung beige, plus yung side light, yung pang maputi. So, ito may konting tint na mas darker. So, yun yung kinuha ko kasi hindi man ako maputi. Sorry, inuubo ko. So, for packaging, gusto ko siya kasi hindi na gumamit ng box pa. Mas okay yung ganito. Parang may seal lang na ginamit dito. Mas nakatipid pa sila, diba? Tapos, pinagkasya lahat ng ingredients and other details. Yan dyan. So, 25 grams nga pala to. Pero I'm not seeing kung gaano ba katagal to. Kung yung expiration ang hinahanap ko. Wala akong ayun. So, hindi ako sure kung paraben free to. Kasi, merong parang emboss dito sa taas kung kailan yung expiration. Usually kasi ang paraben free. Kapag open, dun siya mag-expire. Basta packaging, okay naman sa akin. Kasi kahit pinagsiksikan nila yung details dito, at least hindi na sila gumamit ng box, pero readable pa rin naman dito. Concern ko lang sana yung mga paglalagay ng price tag na sasabihan yung mga naglalagay na doon sana sa hindi nababasa or walang natatakpan na details. Pore blurring ba siya? Hindi. Actually, na-emphasize yung aking texture ng skin, lalo na nung bandang hapon na. Kita talaga. Tapos ano kita? Kita. Hindi siya pore blurry. Kahit mayroon na akong primer sa ilalim. Tapos, yung price point, SRP 500 pesos or 499 pesos. Para sa akin, mahal yun. Para sa BB cream, usually ang presyo ng BB cream is 250. Pero siguro sabihin na natin na meron kasi siyang mga ibang advantages dahil isa siyang Age Miracle BB Plus na may SPF 30, PA++. Tapos, with Intelligent Pro Cell Complex Cover Formula. So, in short, BB cream na siya na nakakapagpabata pa. Merong mga serums na kasama sa formula na nakakapag-reduce ng mga fine lines, yung mga pang-kontrang pagtanda, ganon. So, siguro kaya siya mahal. Quick drying ba siya? Hindi siya quick drying. Ang oily talaga yun. Kaya mabigat sa face. Next is yung scent. Alam ko may scent siya. Mabango. Mayroon siyang additive na fragrance, which is nice for some. But sa iba naman, hindi rin nice. Kasi malay mo yung ibang ingredient ng fragrance ay ina-add, allergic sila, diba? Meron pang ibang mangyayari sa face nila. Pero siguro naman, mga dermatologist naman yung gumagawa
nito. So, tinitest naman nila siguro sa iba't ibang tao and iba't ibang skin type. Texture niya, creamy siya, hindi siya runny. Kaparehas niya yung isang Pond's BB cream na na-test ko kahapon, yung Flawless Derma. Parehas sila ng formula. Kung runny ba siya or hindi, yun. So, parehas silang hindi. Next is shade range, dalawa yung shade range, nabantit ko na rin. Also, nagta-transfer siya. Unang set, nung unang beses na nag-blot ako kaninang around 5:30 yata, pagdating ko dito sa bahay. May mga transfer, diba? May mga brown doon sa blotting sheet. So, yun yung pinaka-direct to the point. Babasahin ko lang yung mga claims niya. Tapos kung alin yung totoo. Helps provide effortless, natural, bare-faced look. Medyo oo. Kaso, kaya siguro light to medium lang yung coverage niya. Instant natural coverage. Hindi siya super ganong natural coverage. May coverage siya, pero makikita medyo kita na may coverage. Tsaka ramdam mo na may coverage kang nilagay kasi hindi siya lightweight. Next is reduces wrinkles, fine lines, and age spots from within. So, ibig sabihin yun yung mga additive na serums na pang age something. Tapos, use every morning after day cream. Recommended pa pala na kailangan may day cream ka. So, yung day cream, usually kasi sa akin, nagiging oily ako dun. Ako, serum lang nilagay ko. Tsaka yung moisturizer. Yung moisturizer na ginagamit ko, hindi siya nakaka-oil up talaga within the day. Tapos, lalo na aircon naman yung pinupuntahan ko. So, sunscreen din. May sunscreen din kasi siya. Yun yung benefit niya. Hindi lahat kasi ng BB cream may UV protection. Maganda yung mga claims niya and yung mga formula or mga nilagay nila na pang iwas age, yung wrinkles, i-reduce, yung mga ganong bagay. Okay yun. Kaso nga lang, hindi ko lang gusto yung feeling sa face na ganon siya kabigat. Hindi ko type, hindi ko peg. Mas gusto ko yung lightweight feeling. Ayun. Daig pa siya ng feeling nung Sacelady na product. Kasi concealer lang gamit ko everyday. Tapos nilalagay ko lang yun dito sa under the eyes, sa cheeks, and dito. Tapos isaset ko siya ng Pond's Magic BB Powder. Yun lang. Yun yung daily ko. So, yun lang guys. Hindi ko napapahabain yung video. So, if ever gusto ko yung product na pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!